naging Lalamove rider and naging Transportify driver. Okay? Na ngayon po ay operator ng car rental services. So bakit ko kinukwento? Ibig ko lang po sabihin, may pera sa pagiging operator. Tama? Umasenso talaga eh. No? Ang galing, umasenso eh. Okay? At kaya po, once again, welcome po sa ating Tok Tok Online Franchise Delivery Service Orientation. Ang ating pong journey magsisimula ngayon. Kung meron kang negosyo, dagdagan mo yung kita mo. Kung meron kang trabaho, dagdagan mo pa rin yung kita. Bakit? Hindi natin alam anong pong pwede mangyari ngayong panahon ng pandemic. Tama? So, kung isang i-graph nakita nyo naman ang nangyari, yung mga tao nagsuot ng face mask, nag-face shield, nag-social distancing, pinagbawal ang mass gathering. Kumbaga, ito yung ating new normal na hindi na po tinatawag na yung dati nating takbo ng pamumuhay. Nag-iba talaga. Isang iglap. Tama? Yung mga doctors po na sila yung mga eksperto sa kalusugan, pero ang dahil po nagkakasakit ng mga doctors at sila, nag-usot sila ng PPE. Tama? Yan. At napakarami po apektado ng pandemic talaga, mga factory workers, kanila mga company, kaya po nagkaroon ng mass layoff na apektuhan po sila. Ayan, nangingin lang ng tulong. Marami rin po jeepney drivers at mga bus drivers sa ngayon na hindi pa po nakakabalik sa pagbibiyahe nila. Diba nakakalungkot ng mga pangyayari kasi po meron tayong pandemic. Tama? Yan. Ngayon po, ito po isang malungkot. Marami pong negosyo nagsara. Marami negosyo nagsara. Okay? Ito maliliit ang negosyo, pati malalaking negosyo apektado rin po ng pandemic na ito. Okay? Yan, nakakalungkot. Marami pong OFW napauwi ng bansa. Bakit po? Dahil sa ano, yung apektado rin po kanila mga employers. Kaya ito yung nangyari, sila po ay napapauwi na po ng mga bansa. Di ba? Kakaawa sila. Okay? Kung meron po mga negosyong nalugi, kung maraming nawala ng trabaho, meron naman po mga negosyong lumakas sa gitna ng pandemic. Okay? Ano ba yan? Una po, pagkain. Bakit po? Ang mga tao, kahit may pandemic o wala, di ba kumakain yung mga tao? Diba? Kasi basic need natin yan. Okay? Yan. So, may pandemic o wala, tag-ulan man yan, tag-araw man yan, mga tao patuloy na kumakain. Okay? At maganda, kasama sa negosyong papasukin mo ngayon yung pagkain. Diba? Tok-tok, may pagkain pa. Mamaya malalaman mo, dyan ka lang. Okay? Yan. Mga lakas sa negosyong pagkain, that's why ang mga supermarkets po, hindi sila nalugi, instead, lalong lumakas ang kanilang negosyo. Diba? Okay. Ano pa po isang malakas na hanap buhay ngayon? Okay? Health products. Bakit? Kasi ako po ay online seller and direct seller ng mga health products. Kung dati, ang pinaka-problema ko talaga, yung mga tao po kinakausap ko patungkol sa awareness, no? Na prevention is better than cure. Dati yon. Kasi hirap, paliwanagan mo pa. Minsan, katwiran pa ng tao, wala akong sakit, hindi ko kailangan yan. Diba? Hinihintay pa magkasakit bago mag-take ng health products, diba? Ganun ang mga tao. Pero ngayon may pandemic. Alam niyo ba di ako nag-explain? Sila na kusang kumukontak sa akin at umorder ng mga binibenta kong health products. Kaya po, ang negosyo ng health products, yung mga food supplements, yung mga vitamins na yan, at saka po yung mga herbal products, lahat po yan malakas ngayon. This is the reason why ang mga drugstore po ay hindi nalugi. In fact, lalo po lumakas ang kanilang benta. Tama? Yan. At isa pa po sa mga negosyo nag-boom ngayong panahon ng pandemic ay ang delivery services. Bakit po? Tayo po ngayon nasa digital age na. Meaning, halos lahat po ng transaction is online na. Tama? Kaya po nag-boom yung mga delivery services na yan ng mga companies. Okay? At alam niyo ba, kahit nung wala pang pandemic, yung mga tao talaga pag may in-order, nakarating sa kanila through delivery services. Tama? Yan. So, kamukha po nito. Halimbawa, ikaw yan, umorder ka ng pagkain, gamit sa katawan, gamit sa bahay mo, pambenta, pang negosyo. Di ba? Lahat na ngayon nakarating sa'yo, kaya hindi mo kailangan lumabas ng bahay, kasi diba, stay at home nga tayo. Hindi mo kailangan lumabas ng bahay, nakakarating sa'yo ang lahat ng in-order mo sa pamamagitan ng delivery services. Ayan, no? Di ba? Diba, nag-crave ka ng food, gusto mag-grocery, na hindi mo kailangan lumabas ng bahay, kakatok na lang sila sa'yo. Yun po ang kalakaran ngayon. Okay? Kaya po yung kahit nung kasagsagan ng lockdown, tuloy-tuloy po ang aming negosyo dahil po sa mga delivery services, no? Kaya nga po ako talaga gusto ko magkaroon ng sarili kong delivery service company. Gusto ko 'yan. Bakit po? Kasi online seller ako, direct seller. Tama? Marami po akong buyers. Araw-araw nagpapa-deliver ako ng marami, 'di ba? Kaya gusto ko magkaroon ng sarili kong negosyo, okay? 'Yan. Kaya kung ikaw magdadagdag ka ng negosyo,
Di ba? Ito ang idagdag mo. Kasi bakit? Ito po idagdag mo, no? Itong delivery service, no? Ito po ang negosyo na papanahon at ito po ang number one. Okay? Yan. Ito na ngayon. Dahil gustong-gusto ko talaga magkaroon ng sarili kong delivery service company, okay? Nag-iisip ako, paano ba magkaroon ng sarili ng delivery service company at magkano ba ang kinikita? Lalo ako nang gigil. Bakit? Tignan nyo naman to. Halimbawa, ikaw yon na may-ari ka ng sarili mo ang delivery service company. Okay? At ikaw ay mayroong 100 riders na mayroong nakaka 150 per transaction per booking at nakaka 20 deliveries per day times 20% ang traditional delivery service operator. That is 60,000 pesos profit per month. Okay? Maliwanag na 1.8 million nakita kada buwan. Lalo ko ng gigil. Gustong-gusto ko talaga magkaroon ng sarili kong delivery service company. Di ba? Kaya lang, okay? Bakit nga ba sobrang hirap? Ito dinanas ko to eh. Sobrang hirap magtayo ng sarili mong delivery service company. Inabot ko to. Di ba? Umiikot ako noong nakaraang taon. Naghahanap ako ng way para magkaroon ako sarili kong ganito. Nung nakita ko yung hirap na ito bago ka magkaroon ng sarili mong delivery service company, ako po ay sumuko na talaga. Tama? Ayan. Bakit? Ito yon. Kailangan mo ng 50 million yan. Mahirap yan kasi wala akong ganyang pera. Kailangan mo ng 50 million para sa apps and software development mo. And kailangan mo ng 15 million para sa annual software and systems maintenance. And of course, kailangan mo ng opisina, mag-hire ng empleyado, operating expense and everything. This will cost you around 60 to 70 million pesos para makapag-put up ng sarili mong delivery service company. Napakamahal. Wala akong ganyang pera. Kung ikaw may pera kang ganyan, ituloy mo, isugal mo. Bakit po? Ang laki ng kita, di ba? Oh, laki ng kita. Ibig sabihin, sa loob na ilang buwan, bawi mo na. Kaya lang, sad to say, wala po tayong ganyang kalaking pera na 60 to 70 million. Tama? Ito kaya na maganda. Bigla ako nabuhayan ng pag-asa. Bakit? Di ba? Ito po yung sa company. Di ba? Paano ko operan kita ng isang negosyo na delivery service business na hindi mo kailang maglabas ng millions? Instead, 288,000 lang 888. Namura, di ba? Napakamura na. Okay? Ito po ang pinakabago at pinakauna na online franchise operator delivery service wherein pinakabago siya dahil ito lang po ang gumagamit, no? At kauna-unahan na gumagamit lang po ng system na pwede ka mag-operator, hindi mo kailangan mag-set up ng opisina, hindi mo kailangan magpalagay ng sarili mong apps, di ba? Hindi mo kailangan ng systems maintenance, kailangan mo lang cellphone, load at saka po internet. Yun lang, ikaw ay operator na, no? Napaka-brilliant po ng idea na nagawa na to. Okay? Tignan mo naman to, hindi mo pa alam ang tok-tok. Tama, hindi mo pa alam eh. Ngayon pa alam, first time mo eh. Okay? So, ang tok-tok po, ito po yung nag-operate na po since summer last year, pagkating ng December, inilaunch siya. At ito po, no? Hindi mo pa nga alam ang tok-tok, pero po ang company ay kumuha na po ng product endorser. Isa pa po sa mahirap sa pagtatayo ng sarili mo negosyo. Okay? Isa pang mahirap ay ipakilala ang negosyong ginagawa mo. Mahirap yan. Mahal yung gastos yan. Okay? Mahal pa ang talent pin ni Mendoza, ni Golden Richards. Pag pinagsama yung dalawang yan, mas mahal pa. Okay? Pero ganun kaseryoso may-ari ng company natin para i-promote ang negosyong plano mong gawin. Okay? Tok-tok. Sila po ating brand ambassadors. At hindi lang po si Alden at saka si Maine. Nung Monday po, lali. Ayan. Andiyan na rin po si Catherine Bernardo at saka si Daniel Padilla. Diba? So, ganun talaga sila. So, itong nasa kabila na yan, pamihari ng Tok-tok. Okay? Ganun kaseryoso ating kumpanya para ipakilala ang Tok-tok. Diba? Ayan. So ito po ay bukod doon, mayroon po tayong naglalakihang billboards sa iba't ibang panig ng Metro Manila. Ayan, naglalakihan talaga. Ayan o, ang laki, di ba, ng mga billboards. Ganun kaseryoso ang may-ari ng company. Ayan o, ang lalaking billboards. Ayan, malaki pa sa building. Ayan, pogi ka ba? Maging poging tok-tok rider. Ayan, ganyan po yung mga ano niyan. Meron po kayong mag-unmute ha? Okay, para tuloy-tuloy tayo. Okay? Ganyan. Ganyan kaseryoso ang ating company. Okay? Ito po ang may-ari ng company ng Tok-tok. Pakilala ko po sa inyo. Itong tinatawag ko mga brilliant mind. Diba?
Okay, nasa kanan ng screen, Mr. Jonathan, so the President and CEO, di ba? At si Mr. Carlito Makadagdag, the Vice President and Chief Finance Officer po ng Tok-Tok. Sila po ang may-ari. Ito pong dalawang kabataang ito, sila rin po ang may-ari ng Siomai King Food Cart Franchise, Siomai King Online Franchise, sa kanila rin po yung JC Health and Beauty Products, kanila rin yung Cloud Panda. Ang Cloud Panda po, isa sa pinakamalaking IT company sa Pilipinas. Diba? At yung Mindanao Daily Mirror, para po sa mga bisita kong mga taga Mindanao, alam nyo to, itong Mindanao Daily Mirror. Imagine niyo po yung dyaryo na yun, napakatandang dyaryo na yan. Pero ang may-ari niyang bata, di ba? Sila ang may-ari niyang mga bata lang. Okay? Kaya nga po ako sobrang saludo sa dalawang ito. Bakit? Ang iniisip po nila, kung marami po negosyo nagsara, nung nagsimula po yung pandemic, marami nagsara, sila hindi sila nag-give up. Instead, nag-isip sila, paano tayo makakatulong since meron tayong lockdown? Tama? Ang ginawa po nila, yung Siomai King Food Cart Franchise, ginawang Siomai King Online Franchise, at pati po yung ating health and beauty products, ginawa rin po online. Diba? At ginawa na, nung ano po, nung December lang po, inilaunch yung Tok-Tok at ginawa na rin pong online. Diba? Napaka-brilliant talaga ng mga ideas. The digital mastermind, the business innovator, ito po ating may-ari, no? At kung marami na lugi, di ba, ng mga kumpanya, sila po hindi. In fact, sila po ay na-award as 2020 Lead Asia Leaders Award as Entrepreneurs. Mayroon siyang malaking karatula dyan, billboard dyan sa May Guadalupe area. Okay? At maganda po nito, hands-on sila. Lagi po kami na-update tungkol sa Tok-Tok, ano na po yung mga plano, ano na yung mga kaganapan. Meeting po kami sa Zoom, yan, nasa kaliwa, nasa kanan. Yan po si Sir Carlito Makadangdang, the VP, the Vice President. At nasa kaliwa po na yung screen, ito po si Ms. Tintin Bersola Babaw, isa po siyang newscaster. Ngayon po, newscaster / Tok-Tok operator. Yun ang sinasabi ko, magdagdag ng kita. Tama? Yan. Okay? So ito maganda, no? Okay, pakinggan natin mabuti. From 288,000, pwede ka na magkaroon ng sarili mong franchise sa halagang 58,888. Di ba lumiit na? Okay, good news. Diyan ka lang, ha? Meron tayo pag-uusapan mamaya. Huwag ka munang kukurap. Okay? Yan. So, para po sa mga bisita ko na nandito, okay, meron po tayong short video. Panoorin nyo po at mamaya i-discuss po natin lahat ng babanggitin ni May Mendoza. Okay po? Diyan lang po kayo. Panoorin nyo po ang ating video. Ko na naghahanap ka ngayon ng pagkakakitaan. Malamang isa kang OFW o empleyado na nawala ng trabaho, dala ng panahon ito. Pero bago ang lahat, alam niyo ba na simula nung tumama ang pandemya sa ating bansa, ay marami talagang negosyong apektuhan. Nalugi at nagsara na nagresulta sa pagkawala ng trabaho sa marami sa ating mga kababayan. Ngunit, merong mga negosyo na malakas kahit sa gitna ng panahon ng pandemya, gaya ng mga health and wellness, na dahil sa kalusugan ay dinagsa ng ating mga kababayan. At pagkain din na bumubusog sa ating katawan. At sa gitna ng limitasyon sa paglabas, ay nandiyan ang iba't ibang delivery service na naghahatid sa atin ng mga online orders. Sila yung mga halimbawa ng mga negosyong lumakas sa gitna ng pandemya, pero alam niyo ba na ang delivery service lang ang nanginibabaw sa lahat ng to? Sa kahit anong sitwasyon, palaging in demand talaga ang negosyong ito. Mapapagkain, gadgets, rubber shoes, damit o mahalagang bagay o dokumento, o kahit ano pa yan, o gusto mong matanggap o maipadala ka agad sa anumang oras o panahon, talagang delivery service ang kailangan. Sa bawat pag-ikot ng mga motor ng delivery service na makikita mo sa iba't ibang lugar, ay katumbas din ang pag-ikot ng ekonomiya sa ating bansa. Ang delivery service ang isa sa mga buhay ng ekonomiya. Mula noon hanggang ngayon, pagkakataong kumita dito ay palaki ng palaki dahil sa demand sa servisyong hatid nito. Alam niyo ba na ang operator ng delivery service ay kumikita ng 20% sa bawat delivery ng driver nito? For example, meron kang sariling delivery service na negosyo. Kung nag-a-average ang rider mo ng 500 pesos per delivery transaction, aba, may 20% na kita mo doon ay 100 pesos. At kung nakaka-10 delivery ang rider mo sa isang araw, meron kang kita ng 1,000 pesos bilang operator. Ngayon, kung meron ka namang 100 riders, ang kita mo sa isang araw bilang operator ay nasa 100,000 pesos. Ganun kalaki ang kita
bilang isang operator. Paano nga ba maging isang operator at magkaroon ng sariling delivery service na negosyo? Hindi biro ang magtayo ng isang delivery service na negosyo. Unang-una, kailangan mo ng malaking kapital na mahigit 30 million para iset up ang opisina at maghanap ng mga empleyado para sa operations nito. Pangalawa, kailangan mo ng isang IT company na gagawa ng software at operating systems nito na nagkakahalaga ng mahigit 15 million para iset up at i-maintain taon-taon. Pangatlo, kailangan mo kumuha ng iba't ibang permit para sa pag-operate ng negosyo ito. At pang-apat, kailangan mo pang mag-set up ng iba't ibang opisina para sa mga iba't ibang lugar na mag-ooperate at kumuha ng mga permits para dito. Mukhang mahirap maging operator ng isang delivery service na negosyo dahil sa dami ng kailangan, lalo na sa kapital. Pero ngayon, posible na. Worry no more dahil nandito na ang isang delivery service company na pwede kang maging online franchise operator. TokTok, ang pinakabagong delivery service at ang kauna-unahang online franchise operator delivery service company ay kakatok na sa mga pintuan niyo. Bilang isang TokTok online franchise operator, magkakaroon ka ng mga benefits na may enjoy mo. Pwede kang tumanggap ng mga rider applicants under you with up to 100 riders per operator. Magkakaroon ka ng TokTok delivery service link to monitor your riders and transactions na kahit cellphone lang, pwede na! Kumita ng 7% sa lahat ng delivery transactions ng mga riders mo. At pwede ka rin magkaroon ng pagkakataong kumita ng hanggang 30,000 to 60,000 pesos kada buwan yan, take note, at nasa bahay ka lang. At pwede ka na rin maging online franchise operator anywhere in the Philippines na hindi mo na kinakailangan mag-set up ng kanya-kanyang opisina sa iba't ibang lugar. Nasa bahay ka lang, pwede na. Magkano naman ang kapital na kailangan para maging isang TokTok online franchise operator? Unlike sa mga traditional delivery service, dito sa TokTok, ang pangarap mong maging isang delivery service operator ay posible na. Hindi mo kailangan maghanap ng malaking opisina. Hindi mo kailangan maghanap ng mga empleyado. Hindi mo rin kailangan gumastos para sa IT system at software. Basta may cellphone at internet ka, pwede na! And the best part, hindi mo kailangan ng malaking kapital, hindi mo kailangan ng 30 million, 20 million, 5 million, or kahit 500,000 pesos. Pero what if, sa halagang 288,000, pwede ka na mag-operate ng sarili mong TokTok online delivery service. Mas okay, di ba? Huwag ka muna mag-celebrate dahil naiintindihan ni TokTok ang pinagdadaanan ng karamihan sa ating mga kababayan sa panahong ito. Kaya from 288,000, ginawa na lang nilang 58,888 ang kapital para maging isang TokTok online franchise operator. Kaya operate na agad! Dalawa ang paraan para kumita dito bilang TokTok online franchise operator. Una, delivery link na pwede mong i-post at i-share. At kapag meron kang kaibigan na nag-book gamit ang iyong personal delivery link, ay 3% ang pwede mong kitain. For example, meron kang average na 150 bookings sa isang araw at nag-average ka ng 150 pesos kada isang booking. Pwede kang kumita ng as much as 20,000 pesos per month nang nasa bahay ka lang sa tuwing may gagamit ng iyong personal delivery link. At ikalawa, pwede kang kumita ng 7% bilang isang TokTok online franchise operator mula sa delivery ng iyong mga rider. Pero hindi pa tayo nagtatapos dyan. Kapag decided ka na nasubukan ang negosyong ito, nandito ang TokTok para makatulong sa inyong lahat. For a limited time only, pwede ka nang maging isang TokTok online franchise operator for a special and limited promo price na 16,888! All in na yan! Bono talaga! Tandaan, promo lang to at kung gusto mong simulan ang negosyong ito para sa mga iba na nakaka-excite ang informasyon, kontakin mo lang ang taong nagpakilala sa iyo ng negosyong ito. Ayun, di ba? So maganda po negosyo natin pero meron akong good news at meron bad news. Una, bad news muna tayo. Ang bad news po, tapos na po ang promo na 16,888. Tapos na. Okay? Yan. Tapos na. Ayan. Bakit kailan siya nagtapos? February 22, 2021. Okay? Yan. Pero ang good news naman, instead na maging 58,000 yan, naging 17,888 lang. So ang ganda, bakit po? Kasi 1,000 lang ang dinagdag, di ba? Okay. Ito po yung special limited time promo package lang. At ito po talaga, pag na-reach na po ni company yung target number of operators sa buong bansa, titigil na po ang pagkuha ng operator. Ganun po yun. Okay? Avail the promo, 17,888. Okay? Yan. Ngayon, meron po tayo dito yung biniscuss ni Main Mendoza kanina
Sabi niya, meron 3% as Tok-Tok franchisee, 7% as operator, and 80% as rider. Yun ang pag-usapan natin. Okay, ganito, no? Nung nag-decide ka na mag-register bilang franchisee, kung inabutan mo yung promo na 17 o kaya hindi mo inabutan na sa 50,000 ka na o 288, kahit magkano pa yan, basta ikaw ay naging, bumili ka po ng ating package, magkakaroon ka ng sarili mong ID number. Either number po na yan, yan ang gagamitin mo sa lahat-lahat ng transaction mo sa Tok-Tok. Okay, yan. Okay, mahalaga po ID number natin. Ikita ka ng 3% sa lahat po ng gumagamit ay yung delivery link at yung referral code mo na sinishare mo lang naman sa mga kaibigan mo. Paano ba yan? Ganito. Ito po yung sample ng personal delivery link format. toktok.ph/delivery/ID number mo. Ganun lang po kadali. Okay? Lalagay mo yung ID number sa dulo. Ito ngayon. Okay. Paano kakikita? Ang gagawin mo lang, i-share mo na i-share sa mga friends mo sa Pilipinas, i-share mo nang i-share yung ating delivery link. Share mo lang. Okay? Yan. O kaya pag ano, pwede mo rin i-post sa FB mo, post mo rin sa FB mo tungkol sa iyong delivery link na yan. Okay? Pag nakita ng mga friends mo yung delivery link, pag yung kinlik nila, dilipat sa website ni Tok-Tok. Book a rider. Okay? So, halimbawa, magkapadala siya, di ba? Nandiyan na. San, sino magkapadala, saan ipapadala, address, contact number, lahat yung kompleto, di ba? Location, and then yung distance at saka po yung ano, yung distance at saka itong cost kung magkano at ano ipapadala. Lahat yan nandyan, okay? One time lang niya ginamit yan at ito maganda. Ito yung every time magagamit sila na yung personal, one time mo lang sila, di ba? Every time magagamit sila, lifetime nakikita ka ng 3%. Di ba ang ganda? Hindi ka mag-deliver, dali lang gawin, di ba? Send ka lang ng send ang delivery link mo. Okay? Yan. Pwede ba sabihin mo sa kanila, sa mga friends mo, na mag-download ka ng Tok-Tok and then ilagay mo referral code. Ganon din. Pag nag-book sila, 3% ka din. Di ba? Yan. Okay, sample computation tayo. Ipagpalagay mo nila, umabot ko sa 200 bookings per day. Ang laki naman, bless. Aabot mo sa ganyan. Yes, aabot. No? Ngayon pa lang, lahat na kilala mo na online seller, sendan mo na kagad ng link yan. Bakit? Ako po online seller. Ang pa-deliver ko araw-araw, no? 20 na delivery. Ako mismo, no? Kasi online seller ako. Paano kung 10 online seller ang nasendan mo? Tama? Tigo 20 deliveries lang kami. Aba, pambira ka. Di 200 bookings na yan. Tama? O halimbawa naman, wala ka online seller na friend. Pero meron kang maraming friends, 5,000 ng friends mo sa Facebook. Tama? At kung yan, nagpapabook ng pa-isa na lang o 200 na lang na yung booking per day. Pagpalagay mo na 150 per booking delivery fee times 30 days times 3% Tok-Tok online franchise income, that is 27,000 pesos profit per month. Di ba? Ang galing. Bakit hindi ka naman nag-deliver? Anong trabaho mo? Mag-send na mag-send ng iyong delivery link. Dalian mo mag-send. Bakit? Baka yung friends mo, friends ko din yan. Ako makapag-send dyan. Pag nasendan ko yan, akin ang 3%. Di ba? Joke lang yan. Sa'yo 3%. Dalian mo lang. Okay? Paano naman po maging Tok-Tok online franchise operator? Makinig mabuti, mapaliwanag ko po. Yan. So, ang next step mo, pupunta ka sa website ng toktok.ph. Diba? I-click mo doon, become a Tok-Tok operator, mag-sign up ka, ilalagay mo lahat ng mga requirements. Ano ba requirements, Bless? Simple lang. Active email address, meron ka yan. Active cellphone number, meron ka rin yan. And then franchise ID number, meron ka din. And isang valid ID. I-upload mo lang and maghihintay ka lang ng po ng 24-72 hours para ikaw ma-approve bilang operator. At magkakaroon ka ng sarili mong username and then password. Yan. Kakaroon ka na po ng sarili mong portal. Yan. Ano gagawin mo ngayon? Ang gagawin mo, kukuha ka ng sarili mong mga riders. Pwede ka mag-recruit hanggang 100 riders. Okay? Yan. Paano mag-recruit ng riders? Simple lang po. Unahin mo yung mga kilala mo na wala ng trabaho pero may motor. Pwede mo silang kuning rider. Okay? Ano pa? Yung mga referrals from friends and relatives, pwede rin yan. Diba? Alamin nyo kung sino yung mga nawala ng trabaho dyan. Or may trabaho, naghahanap na extra income, pwede rin po yung mga ganon. Okay? At kung worse naman, wala ka talagang kilala, pwede ka mag-post sa Facebook mo.
looking for Tok-Tok operator, marami ang magre-response. Ganon. Okay? Yan. Okay, may rider ka na. Next step, magta-top up ka ng load para makapag-negosyo ka na. Okay? So, dito po, pwede tayong 2,000 pero sa 5,000 po tayo para maganda. Okay? Yung 5,000 ba, nag-load ka ng 5,000. Para saan yung 5,000, bless? Kasi po, hindi ka pa pwede mag-start ng negosyo hanggat wala kang top-up load. Okay, bakit? Kasi ganito yan, no? Buksan natin ang iyong portal. Kasi operator ka na, may portal ka na. Ganito yan, no? Username and password na sign in. Okay? Pag sign in mo, yan ang lalabas. Okay? Meron yan, dashboard, accounts mo, support, settings, reports, lahat po nandiyan. Pasok tayo sa transaction. Sa transaction po nakalagay yan, top upload, number one. Okay? Ganito lang gawin mo. I-click mo lang yung top upload na yan. And then dyan po, mamimili ka ng load. 2,000, 3,000, kung magkano man yan, 5,000, 10,000, it's up to you. Okay? Pero ang sinasample ko lagi, 5,000. Okay? Yan. So, meron ka ng load. Ngayon, di ba? Yung 5,000 mo, pag nabayaran mo na siya through GCash, through bank, to over-the-counter bayad centers, pag nakabayad ka na ng binili mong 5,000 na load, ang good news dyan, okay, pag-check mo ng load mo, hindi sa 5,000, magkano? 6,750. Meaning, kumita agad ng 1,750. Oo nga, bless. Kumita nga ako, pero nasa load naman yan. Paano may giging pera? Very good question. Bakit? Ganito yan, no? Ikaw ang operator. Okay? Yan. Ngayon, ang trabaho mo magbenta ng load sa iyong mga rider. Paano magbebenta? Ayan, no? Sa pangalawa, send load. Click mo lang yan. Kung magkano binibili ng rider mo, sisendan mo lang. Pero dapat, nagbayad mo na siya. Okay? Hindi magkapautang ha, hindi magbibigay. Magbebenta ng load. Para ka nagbebenta ng load na e-wallet. Diba? E-load, electronic load. Parang ganun lang din yan. Okay? Bakit? Ayan, sinendan mo na ako ng load. Bawa rider, sinendan mo ng load. Okay? Bakit kailangan may load si rider? Kasi ganito yan. Okay? Halimbawa, ako rider mo ha. Ako rider mo. Okay? May nakita ko, may nagkababook. Ang gagawin ko, i-accept ko yan. Tama? Accept ko yung booking na yan. Okay? Yan. Tapos, pupuntahan ko na yung papadeliver, kukunin ko yung papadeliver, yung parcel niya, and then kukunin ko yung bayad. Example na lang po, Valenzuela to Makati, sample lang to, okay? Magkano? Halimbawa, 200, sample, 200, okay? Ngayon, pupuntahan ko na dun sa sender, kukunin ko yung papadala niya, kukunin ko yung pera, yung bayad. Yung 200 pesos, ibubulsa ko na yun. Tama? Akin na yun, okay? Pero, yung load ko, babawasan ng 20%, which is 40 pesos. Diba? Okay, yan na. So, na-deliver ko na. Tapos, sunod, accept na ako ng booking. Another booking na naman. Ganun din po, no? Babawasan ako ng, kukunin ko yung pera ng board, bubulsa ko na, pero yung load ko, binabawasan ng 20%. Okay? Ako rider, ha? Yan. Tapos, hanggang bawat booking ko, bawas ng 20, hanggang maubos yung load ko. Pag naubusan ako ng load, hindi ako pwede magpa-load sa mga 7-Eleven, sa mga mini-stops na yan, sa mga loading stations, hindi pwede. Pwede lang ako magpa-load sa iyo, operator ko. Hindi rin pwede sa iba operator. Bakit? Nakalink ang aking rider number sa iyong operator number. Kaya sa iyo lang ako pwede bumili yan. Okay? Yan. Ngayon, kung marami kang riders, yung kita mo na 1,750, malamang kalahati araw, kumita ka na ng ganyan. Paano naman kung sobrang daming riders mo, naka-100 ka na, malamang 2 oras, ubos mo na yan. Diba? Ibig sabihin, sa 2 oras, sumita ka 1,750. Kaya magparami tayo ng riders. Diba? Magparami tayo sinasenda ng link natin. Tama? Ganun yan. So, kung makikita mo yung sistema, okay, idea, yung rider, hindi pwede mag-accept ng booking pag walang load. Si rider, pwede bumili ng load sa'yo lang. Tama? So, nakikita mo, umiikot siya. Tama? Ang gagawin ni Tok-Tok, kakaltusan ng 20%, para ikaw naman, pagbili mo ng load, meron ka namang another 7%. Ganun lang siya. Okay? Yan. Yan. Example computation tayo, pagpalagay mo na lang 20 na riders mo, nakakapag-deliver limbawa ng 10 kada araw. 150 na lang yung bawat delivery fee. Times 7% of Tok-Tok operator income, times 30 days in a month, that is 63,000 pesos profit per month. Maganda, sobrang ganda. Sobrang ganda. Bakit? Kasi hindi mo kailangan mag-ano, di ba? Mamaya na po kayo mag-unmute.
Okay? Yan. So, hindi ka lang mag-deliver, di ba? Anong trabaho mo lang? Magbenta ng load sa iyong mga riders. Tama? Pero kita ka ng amount na 60,000 pesos, more or less. Di ba ang galing? Okay, yan. Ito ha, information po tayo. Okay? Ang isang operator po ay pwede mag-recruit maximum 100 riders only. Then, ang isang operator po ay merong kontrata na re-renew annually. Mura lang po ito, below 5,000 pesos. At meron tayong 3% personal delivery link and referral code. At tayo po ay merong royalty fee of 5%. Pero good news, naka-waive until June 30, 2021. Okay? Nung December po, nung nilaunch yung Tok-Tok, okay, nilaunch yung Tok-Tok nung December, tayo po ay limitado lang sa Metro Manila nung December. Pagpasok po ng January, nasa NCR na siya. Okay? And then, pagpasok ng February, nasa buong Luzon. Pagpasok po ng March, nationwide na. Ganon kabilis si Tok-Tok. Diba? Nationwide na po, meron na tayo operator and riders. Okay? Yan. Paano po maging riders, diba? Sa dinami-dami ng nire-recruit mong riders, may mga nag-interest, message kanila, paano maging rider? Huwag mo na silang anuhin, huwag mo na silang imit ng personal. Ang gawin mo lang, sendan mo lang ng RAL. Ano ba yon? Riders application link na makikita sa iyong operator portal. Send mo lang. No, may link yan eh. Okay? Pag yung link na yan, kinlik nila, lilipat yan sa registration form ng Tok-Tok Rider. Okay? So, sulat, fill up lang sila. Dapat kompleto lahat ng fields, walang bakante. Pangalan, address, license number, email address, ganun lang. Okay? At mag-upload ng mga requirements nila. Una, okay, mahalaga po ito, professional driver's license. Hindi pwede student, hindi po pwede ang non-pro. Okay? Ano pa? ORC na nakalang motorsiklo. Pag hindi nakapangalan sa kanila, pwede po authorization sa may-ari ng motor. Okay? And then latest NBA clearance. Yun lang po requirements. And maghintay po siya ng within 48 hours, siya po mako-confirm as Tok-Tok operator. Yan, marireceive niya. Congratulations sa Tok-Tok. Your application as a Tok-Tok rider has been approved. Pwede ka na mag-down, pwede na mag-download ng Tok-Tok Riders app. Okay? Ano yan? Tok-tok.ph/ride now. Yan, ito na. Okay? Yun na po, bibili na siya ng load sa iyo, operator. Okay? Ganun lang po kadali. Okay? Ang isang Tok-Tok rider po pwede kumita up to 1,500 pesos per day. Depende po sa sipag na inyong mga riders, no? Kasi kung full-time po talaga, like yung mga riders po namin, full-time, umaga hanggang gabi yan. Diba? Pumikita po yan mga 1.4 to 1.8. Araw-araw. Meron kami mga part-timers naman. Pag out sa trabaho nila, ma-accept po sila ng booking kahit tatlo, apat na booking umuwi. Ganon. So, kumikita lang po sa 300, 400. Pwede na. Diba? Kasi part-time. Okay? Kailangan mahisipag ng riders natin. Okay? Yan. So, ito po ano, and sa halagang 17,888, ikaw ay Tok-Tok online franchisee na kumikita ng 3% sa bawat personal delivery link and referral code na binanggit natin kanina. Okay? Yan. Ngayon, pwede ka din mag-register bilang Tok-Tok franchise operator. Nakikita ka ng 7% sa bawat successful delivery ng iyong mga riders. Tama? Kung may motor ka naman, gusto mo rin maging rider, di ba? Pwede rin yan. Rider ka, nakikita ka na 80%. No? Ganun kadali. Okay? By the way po, ina-attendan nyo po ngayon, ito po ay orientation lang po ito. Okay? Orientation lang para malaman yung Tok-Tok. Pero, yung paano po yung paggamit ng portal, lahat ng technicalities, okay, yan po ay merong Tok-Tok Franchise Operator Technical Training, pati rin po ang Riders Technical Training. Bakit? Para mas maunawaan nyo po negosyo natin. Tama, technical kasi yan eh. Okay? Yan, ito po ay libre. Pwede nga atin ang araw-araw via Zoom. Meron po tayong 10 a.m., meron tayong 1 p.m. and then 4 p.m. Ganun po, araw-araw. Libre po yan hanggat makabisado mo. Okay? Yan. May pumapasok pa. Hindi lang papasok. Okay. Yan. So, okay. Pagpalagay na lang po natin, ang delivery fee, 100 piso lang.
100 pesos lang ang delivery fee. Okay? Now, ito po yung kalakaran. Okay? Sa bawat 100 pesos po na charge, o kahit na magkano yan, sa 100 lang tayo. Okay? Ito po ang mangyari, no? 80% po, 80 pesos kay rider, or 20 pesos or 20% kay lalamove o kahit sinong delivery service company. Kay lalamove yan, Mr. Speedy, o yung Grab, di ba? O kaya yung transport, kahit ano pa, okay? 80-20 po ang hatian yan, okay? Ito po yung aprobado ng batas ng LTFRB, kaya po, ito po ang kalakaran, okay? Yan, so ibig sabihin pala, kung naka 1,000 piso ang rider, automatic po, may 800, naka 1,000 po ng booking, 800 na pupunta kay rider, 200 pesos po na pupunta kay lalamove o kahit na anong delivery service company. Tama? Ganun po ang kalakaran niya. Okay? Yan. Paano naman kung sa tuktok? Okay, ganun din. 100 piso din. Sample, 100 piso po yung booking. Ha? Sample lang to. Okay? And then, ganun din po yung kalakaran. 80% din po kay rider. Ganun din. Kaya lang kay tuktok, 10% lang. O 10 pesos. Teka muna, Bless. Sabi mo 80-20. Bakit ang nangyari 80 tsaka 10 lang? Saan napunta yung 10? Okay, ang 10%, yung 7% napunta sa iyo as ano operator. Tama? 7 pesos or 7%. Okay? Ibig sabihin pala, pag naka 1,000 ang iyong rider, isang rider lang na naka 1,000, ang rider po may 800 pesos, si Tok-Tok may 100, ikaw may 70 pesos. At kung delivery link mo rin yung ginamit, meron ka pang another 3%, 30 pesos. Diba? So, ang ganda. Alam niyo, tonto talaga ako sa nangyayari ito. Alam niyo kung bakit. Di ba po nagsimula na po yung Tok-Tok last year? Summer last year, nagsimula na po sila na Tok-Tok. Ang ginagawa po nila is 80-20. Kung ano yung kalakaran nila, alam mo, ganun din po sila. Pero, ang maganda po, pagpasok ng December, inilaunch pa. Tama? Inilaunch pa ng todo at tayo po yung ginawa po operator partner. Di ba napakibuti? Pwede niya naman soluhin, tuloy niya na lang. 80-20, tuloy niya na lang. Pero this time, yung 20 niya, hinati pa sa atin. Ganun ka-generous ang may-ari ng company. This is the reason why sila po yung award as 2020 Asia Leaders Award as Entrepreneurs of the Year. Grabe, kasi po laging gusto tumulong. Okay? Yan. Sabi ko, sa bawat 1,000 ng rider mo, ang kita mo, 70 pesos lang. Di ba? Kung 1,000 lang yung na-book niya, paano kung isang rider mo, kung mag-book naman, maabot ng 3,000, di ba? So, meron ka doon 210,000. Ganun lang. Okay? So, sa maliit lang po tayo magkukwenta, maliit lang, ha? Okay. Yan. Ngayon, ito na. Kung 10 rider mo, meron kang 700 pesos per day. Tama? Ang galing mo, ang bilis. Okay? Paano pag 20 riders mo, you will get nakaka 1,000 per delivery po ng bawat isang rider mo. Ibig sabihin po, 20,000 ang gross delivery fee ng 20 rider mo. Tama? 1,000 lang yan. Alam niyo mga rider ko, kung makapag-booking araw-araw yan, meron po ako nagbo-booking dito, 2,500, 3,000. Ganun. Ang galing nila, lalakas eh. Okay? Times 7% ko, kung 20 riders mo, that is 1,400 pesos income per day. Okay? Paano kung sa 10 riders mo? Ito na. Ibig sabihin po, meron kang 7,000 pesos per day times 30 days in a month, that is 210,000 pesos monthly income. Tama? So ang tanong ngayon, maganda ba? Eh sigurado maganda. Bakit? Hindi ka naman nag-deliver. May sarili kang rider, di ba? Pero ang good news ito, ang good news, kumikita ka. Anong trabaho mo? Magbenta ng load sa iyong mga rider. Napakadali. Okay? Meron pa tayong bonus ulit. Tignan ito, ah. May bonus na naman tayo. Sabi ni boss lagi, tumulong kayo. Okay? So, kaya kami po, kahit anong oras, tawagin nyo kami para mag-present. Nandito lang po kami. Diba? Nandito lang kami. Mayroon kayong gustong ano, kausapin, pre-presenta natin. Nandito lang po ako. Mag-set lang kayong schedule. Hindi lang mga kumaray po sa team natin. Tama? Ang mga speakers na po online. Okay? Yeah, ikaw tutulong ka din. Paano ko tutulong? Bless, bago pa lang ako. Diba? Tutulong ka. Ang gagawin mo, diba? Meron po tayong Zoom presentation araw-araw. Okay? Sesendan mo lang po sila ng ating Zoom link. Yun lang, trabaho mo. Okay? Pag sila po ay umaten na ating Zoom at nagustuhan po nila at sila po ay nag-register bilang Tok-Tok franchisee or operator, ang good news dyan, may 5,000 kang income.
Diba? Tignan mo naman to, gaano ka-generous si company. Diba marami siyang billboards? Pwede niya na mailagay doon sa ilalim ng billboard niya na looking for Tok-Tok operator. Diba? Di siya ka na magbigay ng 5,000. Nakadirect na lahat sa kanya. Pero generous nga siya. Tama? Tumulong ka lang, may 5,000 ka pa from Tok-Tok. Grabe, no? Parang referral bonus mo yan. Kaya paano pag dalawa sila? Another 5,000. Paano kung tatlo? Another 5,000. Diba? Paano kung marami ka tinutulungan, mga kamag-anak mo, na mag-operator ka din? Kuya, mag-operator ka. Ate, mag-operator ka rin para may mga negosyo tayo pare-pareho. Tama? Kung meron ka pang pang-apat yan, pang-lima, pang-anim, pang-pito, pang-walo, pang-sampu, okay? Na nag-attend at nagustuhan lahat, nag-register bilang operator, good news, meron kang 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, 5,000. Ganon kadali. Di ba? Tumulong ka lang, kumita ka pa. That's very good. Okay? Yan. Ito ha, okay, mag-recap na po ako. Ang tok-tok po na promo natin na 17,888 magtatapos po sa March 15. Kay March 15 tapos na po yan. Okay? Hanggang kailan yan? Sa Monday na po yun. Okay? Ito po, no, i-recap ko lang. Ikaw, pag nag-avail ka na ating promo, 17,888, or halimbawa, hindi ka umabot doon pa sa 58,000, still ito pa rin yung benefit, no? Okay, makikita ka ng 3% lifetime sa lahat ng iyong personal delivery, sa lahat ng deliveries na gumamit ang iyong personal delivery and referral code. Tama? Okay. Now, meron ka pang shop link. Kung may delivery link ka, may shop link ka rin. Ano ba yung shop link? Paliliwanag ko mamaya. Okay? Ang shop link po, ito po ay food na may negosyo ka pang food. Boy Bondat, Ma'am Box Manok, Show My King, Potato King, Noodle House, Burger Factory, and Shop of the King. Negosyo mo rin yan. Tama, nakikita ka up to 30%. Galing, no? Okay, at syempre, meron ka rin po ditong shop link po ng ating health and beauty products. Okay? Nakikita ka up to 70%, no? Yung hindi mo problema yung shop link na maintenance niyan, di ba, yung shop link, kasi mahal din po shop link, eh, no? Hindi mo kailangan ng maintenance, hindi mo kailangan ng apps kasi may sarili ka na. Okay? At ang maganda niyan, okay, pati pag gamit ng trading, may logo, lahat ng digital marketing materials, yun po ay libre na. Tama? Magkano lang? 17,888. Okay? Yan. Pakita ko po, paano ba itong shop link? Ito po yung shop link para may idea ka. Okay? Tingnan mo ha. Show my kinet page, last order now, last, ilagay mo yung ID mo. Tok-tok franchise number mo. Lalagay mo dito. Okay? Ito po ang shop link. Pag ito po, I can link ng mga friends. Send mo ang trabaho mo, isend sa mga friends. Tama? Kung kanina, sa delivery link natin, kumikita kang 3%, tama? Dito naman po sa ating shop link ng mga food products natin, you will earn up to 30%. Ang trabaho mo lang, i-share na i-share sa iyong wall, i-send mo, i-send mo na i-send sa mga friends mo. Okay? Pag sila po, ay, siya, pag sila po ay nag-click, pag kinlik po nila yung link na yan, okay, ito po lalabas. Ayan, yung mga products na to. Okay, tignan na. Halimbawa, ako yung friend mo, nagkikrib akong kumain ng kari-kari. Diba? Nagkikrib akong kumain ng sisig, ng siomay, ng siopaw. Okay? So, tignan mo to. Ang trabaho mo lang, mag-post sa Facebook. Tama? Or mag-send sa mga friends. Yun lang ang trabaho mo. Pag ito po, kinlik nila, lilipat sa website ni Siomay King. So, tignan mo ha. Meron silang gusto ordering dyan. Order sila online, mag-abide sila online, delivery company, and you will get your up to 30% na income. Diba? Madali, sobrang dali. Sobrang dali, bakit? Hindi ka naman nag-alok, hindi ka nagbenta, diba? Hindi ka naman nag-deliver, hindi ka naman nanihil. Anong trabaho mo? Again, mag-post sa Facebook, mag-share na iyong shop link. Ganun po kadali. Tama? Napakasimple lang. Okay? Kikita ka po dyan. Same with the, health and beauty products, ganun din po yun. Sinashare mo lang, and then you will earn up to 70% kasi shopping din po yan. Ang dawag dyan, online store or digital store. Na kumikita ka, kahit hindi mo alam, kahit tulog ka, as long na merong nakiklik ng link mo at may nag-order ng po dyan o ng ating health and beauty products, you will get your income. Diba ang galing? Diba? Okay, yan. Okay, tapos na po ako. Actually, tapos na ako. Pero bago po ako tuloy magtapos, bago po kayo